Magandang umaga sa buong mundo at magandang umaga rin sa buong Pilipinas. Ang bansang ito binago ng Diyos. Ito ang Siyon. Mayroon 3 tanggulan, Luzon, Visayas, Mindanao. Ngunit binago rin ng Diyos. Ang Luzon tinawag Bagong Jerusalem, ang Bisaya Bagong Bethlehem, ang Mindanao Bagong Israel. Doon sa lumang Israel, lumang Ehipto, lumang Jordan, lumang Jerusalem, yung tawag Palestino ngayon, wala na doon. Kaya nga, dahil sa mga kasalanan ng tao, napalusaan ang buong mundo. Pinabayaan ang sanglibutan ng Diyos sa loob ng 6,000 taon. Kailan natapos ang 6,000 taon? Ay yung kanyang hangganan, 1873 ang hangganan. Buhat ng likayin si Adam. Sapagkat si Adam ang palatandaan, unang tao larawan imahe ng Diyos. Siya nagkaedad ng 930. Kaya nga, 6,000 taon, yun ang 6 na araw. Pang-7, sa Diyos na. Ngayon ang Diyos, natapos na niya ang mga ginawa niya, nagpapahinga ang Diyos. Nagpapahinga ang Diyos sa bansang Siyon. Ang Siyon, ang Pilipinas. Kaya nga ang Diyos na buhay, nagpapahinga dito sa Pilipinas. Ngayon, nagkaroon tayo ng pamagat. At ang pamagat, kasi dito, kasi unang-una, ang Diyos na buhay, ang may palatuntunan nito, ang Ama, ang Anak, at ang Espiritu Santo. Sapagkat buhat sa pasimula, may Ama na. May Anak na inilahad sa Roma, ngunit pinatay. Tapos nagbigay siya ng Espiritu Santo. Kaya nga 3. Ama, Anak, Espiritu Santo. Ang sabi ng Diyos, magbautismo kayo sa buong sanglibutan. Bautismuhan ninyo sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. 3. Ay sana ngayon, dito sa bansang ito, Pilipinas, na binago ng Diyos, ito ang Siyon. Ngayon, mayroon tayong pamagat ang sinasabi, mga hari, makipagtipan, at ang 24 senador, ipagtipan sa Diyos. Ang katibayan, Malakias 2:5, talata 10, Ezekiel 17:16, Hebreo 4:12, talata 4, Juan 12:34, talata 23, 1 Corinto 10:4, talata 15, Juan 12:36, Gawa 14:16, 2 Tesalonica 5:2, Juan 12:40. Ang babasahin sa Hebreo 8:1-13. Ngayon, bago tayo magbasa ng diretso, mayroon tip na pakikinggan muna natin kasi ito, tipan ito. Makipagtipan ang mga hari at 24 senador. 24 senador ang bansa natin. Ngayon, ito yung tip na ipapatugtog. Sa initiative, there is such a thing as
direct initiative and indirect initiative. So hindi pa mas magandang klaruhin na lang ng panibagong batas ito para once and for all, the law will set the appropriate standards on how COMELEC should act, issue the appropriate resolution. Wala na tayong gulo. Kasi akit na naman po ito sa Supreme Court. Sasabihin na Supreme Court, o mawalang galang na si kay Justice Ascuna, professor ko po ito, akit na naman sa Supreme Court. Sasabihin na naman sa Supreme Court, sinabi ko na sa inyo na ganito ito, hindi na tayo matatapos dito. Maganda pong suggestion talaga po kung magkakaroon ng pagbabago sa batas para ma-clarify na ang lahat. It should not be the COMELEC that should be clarifying anything. Our IRR should not be there to correct whatever mistakes, if there are, doon sa batas. Hindi po yun ang role ng implementing rules and regulation. Ang dapat What's happening right now, Mr. Chairman, is that the COMELEC will be correcting its previous IRR. And the previous IRR was made to supplant some loopholes found in RA 6735. So baguhin na lang natin 6735, tapos issue ng, or perhaps the Congress can make a very tight law na hindi na kailangan ng IRR. Kaya ko po sinasabi to, Madam Chair, napakarami na pong pangyayari na yung IRR, iniba yung batas. Meron po akong encounter doon na wala na dito yung mga Department of Health, yung Milk Code of the Philippines, binago nila. So, follow-up lang ako yes. sa sinabi ninyo, okay lang. For all our legal luminaries, the justices who are here, perhaps you can help us. Perhaps the reason why COMELEC resolution 10650 is so defective is because the law nga that is trying to implement it, RA 6735, is insufficient to cover the PI as conceived in the constitutional amendment. Could this be the case? Because in the decision of Lambino versus COMELEC, I believe the ponente being here, the Supreme Court categorically declined to revisit the Santiago ruling. Assuming for a moment that no motions for reconsideration were filed in Lambino, would you agree, Chairman Garcia, that the Santiago ruling remains valid because you have given interviews stating the contrary? Madam Chair, Your Honors, this is a personal opinion as a former Dean of the College of Law and a former law professor. It will not bind the entire commission because it's being asked of me. With the kind indulgence of everybody, if we are going to read the case of Santiago versus COMELEC, indeed, the voting was 8-6 in favor of insufficiency. However, Madam Chair, Your Honors, if you are going to read the motion for reconsideration, there was a sudden turnaround. It was a 6-6 voting, Madam Chair, Your Honors. In that 6-6 voting, Justice Hermosissima reversed himself and sided with the 5 who voted to declare 6735 as sufficient. And Justice Vitug refused to resolve Republic Act 6735 on its insufficiency or sufficiency. One justice inhibited himself, and the other justice said it's premature. That's why the voting after the motion for reconsideration. But Chairman, the reality is, in its resolution of November 21, 2006, the Supreme Court dismissed all the MRs. Even if there was a sentence in that resolution saying that 10 members reiterated their position as shown by their various opinions, the decision is upheld as sufficient and adequate to amend through a people's initiative. Are you saying that this single sentence reverses the Santiago ruling? Madam Chair. Yes, let him answer, please. Madam Chair, Your Honors, a reading of the dissenting opinion of Justice Panganiban, of Justice Reynato Puno would reveal that what was mentioned in the decision as to be having an injunction, a permanent injunction, is the Delphine petition. It is never intended by the court to be a prohibition in future cases for purposes of the determination of the applicability. Yes, I don't think that's the question we're asking. It's very clear from the statement that the separate opinions of the 10 justices already mentioned had promulgated their opinions as early as October, before the MRs in November. Upon the resolution of the MR, the 10 justices merely reiterated what they had already said.
So if the separate opinions of October 25, Lambino Ponencia, were not enough to overturn Santiago, how can the mere reiteration of these same opinions in November 21 suddenly overturn the entire Santiago doctrine? Madam yeah. Chair. Yes. If I may, Madam Chair, just to add to the response of the good chairman to the chair's question, maybe the chair could also ask Justice Carpio to weigh in on this question. Yes, Yeah, I Madam was going to Chair. allow Chairman Garcia, and then after that, of course, the very enlightened and personal knowledge of Justice Carpio. Yes, Chairman Garcia. Thank you very much, Madam Chair, Your Honors. As far as because we are talking now of the Lambino versus Comelec decision, indeed, there was never, there was, the Supreme Court said that they are not at liberty at that time to depart from the ruling in the case of Santiago versus Comelec. But however, again, it's subject to an interpretation in the motion for reconsideration. There was this one paragraph which says the 10 justices of the Supreme Court are of the opinion that Republic Act 6735 is sufficient. With the permission of the good chairperson. But as Still have the floor. just at this point, Senator Trentino, but as lawyers too, Chairman Garcia, again, you're expressing your personal opinion and not in any way binding the commission. It is clearly obiter because it was not needed to dispose of the case. The case was already disposed of. That statement had nothing to do with the disposition of the case on the merits. Now, I will not bind you to an answer, but a lawyer can interpret that too in that manner. That although that statement was made in the minute resolution of Lambino, that is obiter insofar as the main case, which the court disposed of already, as Senator Marcos said, all of the cases and petitions were dismissed. It would be fair to interpret it that way as well. Would that be a fair statement? Coming from a very respected legal luminary such as the Honorable Senator, we will definitely respect such a position. But of course, that will be the subject of a future litigation again in the Supreme Court. That's why, again, perhaps it's the best time that this legal issue be resolved with finality by the Honorable Supreme Court. Thank you, Madam Chair. With the indulgence of Senator Tolentino. Thank you very much, Senator Tolentino. Would you like to invite Justice Carpio at this point? Justice Carpio can join us. Yes, Madam Chair, Your Honors. If you look at the main decision in Lambino, you have to look at the dispositive portion. The dispositive portion, which is the binding portion, says the petitions are dismissed. And then in the motion for recon, it's the resolution of the court says the MR is denied with finality. So there is no reversal of Santiago because you have to look at the dispositive portion. That is the portion that binds everybody. So the statement in the MR that 10 justices maintain their position is just a statement of what these 10 justices said, which was already ruled in the main decision. So the dispositive portion should prevail. And there is nothing in the dispositive portion that reverses Santiago. Thank you. Thank you very much for the very simple and truly enlightening clarification, Justice Carpio. I know that you had a previous engagement and you made a real effort to join us, so thank you for your participation. It's been most enlightening and clarifies that, in fact, Lambino does not repeal or change the Santiago ruling. Thank you. Senator Tolentino. No further questions, Madam Chair. Perhaps the next step for this Congress to do is amend Republic Act 6735, and then the Commission on Elections to issue appropriate resolutions to implement the amended law. Unless Justice Ascuna would want to say something. Wala na po akong itatanong, Madam Chair. Salamat. Maraming salamat, Senator Tol, and we'd like to call on Justice Ascuna, who's waited patiently from early this morning. If Senator Cheese will allow the justices to please first take the floor. Thank you, please. Thank you, Madam Chair. In connection with the Lambino versus Comelec
I was one of the justices who voted in that case. I was one of those who, one of the 10, whose opinion was that Republic Act 6735 was sufficient to support an initiative to amend the Constitution. But the ruling was that there was no need to examine whether or not the Santiago ruling should be reviewed, because in that Lambino case, it was very clear that the proposal was a revision, and therefore it cannot be done by initiative. So the ruling was petition denied because it's one for revision. In the motion for reconsideration, it is true that there's the last paragraph that says that the 10 justices maintain their position that the law, Republic Act 6735, is sufficient. However, I believe that, although I was one of the 10, I believe that that is not a binding statement. It merely reiterated our obiter dictum, our academic opinion, what is not part of the ruling, because as the main decision said, it is not necessary to go into that. That is what Justice Holmes called economy of jurisprudence. You decide only what has to be decided. You reserve for future cases what needs to be decided, so that it will not bind future Supreme Court. That is economy of jurisprudence. So I respect that. Furthermore, Madam Chair, if we had reversed our position and reverse Santiago, the dispositive portion would have partly granted the petition, not denied completely. It would have said, wherefore the petition is partly granted to the extent that Santiago versus Comelec is reversed. But the petition is denied because it is for revision. But we didn't do that. We denied the petition completely. So that means we did not go into the review of Santiago versus Comelec. The same with the motion for reconsideration. It was, the dispositive portion said, all the motions for reconsiderations are hereby denied. Otherwise, it would have said, partly granted by reversing Santiago versus Comelec. We did not. So as Justice Carpio said, it's the dispositive portion that counts. And the dispositive portion in the Lambino case very clearly did not reverse or even touch upon Santiago versus Comelec. And therefore, I believe it still stands. Moreover, Madam Chair, the deficiencies pointed out by Chief Justice Davide in Republic Act 6735 in the Santiago versus Comelec case is that it is insufficient, inadequate, and incomplete. Why? Because it does not state what the petition should contain, whereas it states what the petition to make an ordinary law should contain. It does not state what a petition to amend the Constitution should state. Moreover, it says that the change shall be effective upon publication in the official gazette. Whereas in the case of an amendment to the Constitution, it is effective upon the plebiscite, approval in the plebiscite. So it is incomplete. There's no provision on the effectivity of the change. There's no provision on the content of the petition. Now, can the COMELEC supply that deficiency? I respectfully submit, Madam Chair, that the COMELEC cannot supply that deficiency. There has to be a law. Why? Because the Constitution says that Congress shall pass a law to implement this initiative. That's in Article 17. Congress is the one mandated to pass the law. And there is a principle in constitutional law called potestas delegata delegare non potest. Where the Constitution has put the power, it shall remain there. It cannot be transferred elsewhere. And so therefore, the COMELEC cannot do it. Moreover, under the provision of the Constitution on the COMELEC, the powers given to the COMELEC is to enforce and administer the law, not to complete it, not to perfect it, not to supply deficiencies. Enforce and administer.
So if it is incomplete, imperfect, inadequate, you cannot enforce it. You cannot administer it. There is a need for Congress to pass a law that is adequate, complete, and sufficient. In fact, there is a pending resolution of a pending bill in the Senate for that. Senator Coco Pimentel has a pending bill to correct the deficiencies of Republic Act 6735. I think that should be the case. Thank you very much, Justice Ascuna. And assuming, without conceding that RA 6735, I think perhaps you're the right person to ask, assuming that this is in fact sufficient for argument, to implement the constitutional provision on people's initiative, you made mention and distinguished between a mere amendment and a revision. I would like to ask you your opinion based on the signature sheets that have been passed around. What is being proposed in Section 1, Paragraph 1 of Article 7 of the Constitution is a change in voting jointly at the call of the Senate President or the Speaker of the House. Do we then consider that this is an amendment or a revision of the structure of government and bicameralism? Madam Chair, in my personal opinion, the proposed initiative now is not a mere amendment, but a revision, because it affects Article 6 of the Constitution, not just Article 17, because it changes the nature of the legislative body from a bicameral one to a unicameral, in effect, because by voting jointly, the Senate and the House will become, in effect, a unicameral body. There is another provision in the existing Constitution which provides where Congress may vote jointly. That is during imposition of martial law. But that is in the existing provision. That was not introduced by initiative. If you want to change the voting, it has to be done by Constituent Assembly, not by initiative. And Constituent Assembly, you need the Senate to participate. That's why it cannot be done. So that's the problem. The problem, I was testifying before the House of Representatives, their problem, Madam Chair, is paano naman kami? Approve na namin ito, ngunit ayaw ng Senado. I told them, well, you can't do anything because it has to be both of you. Now, if this is approved, assuming it's all right and it's approved by our people, and so now Article 17 will read that one of the ways of proposing amendments or even revisions to the Constitution is by a vote of Congress, by 3/4 of all its members voting jointly. Okay. Does that mean that the Senate is out of the picture? I don't think so, because it says Congress, and Congress means Senate and House, and therefore you need at least 12 plus 1 senators to vote with the lower house for it to be a valid act of Congress. Because if there is no majority vote of the Senate in that, let's say you have 315 representatives and 24 senators, you have 339 in all, and 3/4 of that is 254. Of the 254, 13 has to be senators. Otherwise, it's not an act of Congress because it's not an act of the Senate. And Congress is Senate and House. So even if we vote jointly, it has to be jointly with Senate and the House voting together. And if the Senate is not present, let's say there's no quorum on the part of the Senate, then even if 315 congressmen vote in favor, it does not propose an amendment because it's not Congress. It has to be both Senate and the House acting together, even if outvoted kayo. But there has to be a participation of the Senate, and that means at least a majority vote of the Senate. You can even change your rules, Madam President, Madam Chair. Your rules state that your quorum is majority plus 1, or 1/2 plus 1. You should change that
that to say that if the matter being considered is a proposal to amend the Constitution, the quorum is 3/4 of the Senate. And if it is a matter of calling a constitutional convention, it is 2/3 of the Senate. And that's your quorum. So if none of you will attend the so-called call by the House Speaker, imagine the Speaker can call both the Senate and the House under the amendment. Supposing none of you will show up, or less than the quorum, they cannot proceed because there is no quorum. Now, if they cannot proceed, they'll order the arrest. The Speaker will order the arrest of a senator. Is that possible? So that is the problem, Madam President. Thank you. Thank you so much, Justice Ashkuna. And certainly in Lambino versus Comelec, the court stated that altering the principle of separation of powers or the system of checks and balances amounts to a revision, an entire revision that is not a mere amendment. I'd like to hear from the Comelec. Do you agree with this? Do the other legal experts like Dean Jokno and the rest agree with this? Madam Yes, Chair, Comelec, please. Your Honors, with all due respect, that's premature at this point on the part of the Commission. There being no petition yet before the COMELEC, and we do not want to preempt the action of the Commission. It's just sufficient that we are listening intently on the statement and the opinion of Mr. Justice Ascuna and Justice Carpio. I completely understand and respect the position taken by the good chair, given that this might be ripe for their own adjudication at the proper time, and it would be premature to ask for his opinion on the matter. Suffice it to say that the lecture given by our distinguished former justices and Chief Justice of the Supreme Court would more than suffice, especially given the fact that I will qualify them as to their expertise. Not only were they part of the Lambino case, but not only were they part of the Supreme Court that decided at that time, the ponente is Chief Justice Carpio himself. Kumbaga sa pagtitingnan niyo yung intent ng Kongreso sa mga batas na ginagawa namin, parang ito na rin yung intent ng Korte Suprema. Kumbaga, nung yung desisyon ay binaba at ginawat patungkol sa petisyon ng Lambino case. May I just ask one question to the distinguished COMELEC Chairman for his consideration and for the COMELEC's consideration, Madam Chair? Yes, please proceed. But in the meantime, of course, we also recognize that Justice Ascuna, in addition to his participation in the Supreme Court, was one of the framers of both the 1973 Constitution as well as the 1987 Constitution. And we are fortunate also to have the presence of Justice Carpio, the actual ponente of the Lambino case. Yes, please proceed, Senator Cheese. Now, may I confirm, Chairman Garcia, COMELEC is an independent constitutional body, right? Mr. Chair, Madam Chair, Your Honor, yes, that's true. So, as such, you have fiscal autonomy. Would that be correct? That is correct, Madam Chair. As such, you're given by the power under the Constitution to realign funds within the COMELEC's budget. Would that be correct? That is correct, Madam Chair. Now, given that your original budget proposal to the DBM, when you were submitted to asked to submit a budget proposal during the budget call was 43.716 billion, and the DBM only gave you 27.103 billion. There is a differential that you would have wanted to utilize for purposes of performing your functions as a constitutional body. Would that be correct? That is correct, Madam Chair, 17.4 billion. Now, specifically, you proposed 2.57 billion for the conduct of supervision of elections, referenda, recall votes, and plebiscites. Would that be correct? You proposed that. 2.5 million, yes, Madam Chair. And then all of a sudden, the BICAM recommended 14 billion, which actually increased it by 12 billion. Would that be correct? 12 billion for the conduct of recall, initiative, referendum, and other election preparation, and 1 billion for the preparatory national and local elections. Yes. And yet you had other submissions for capital outlay and for PS that were not granted. That's right, Madam Chair. So, as you stated earlier, now that for the information of everyone, given that it was stated by Senate President Zubiri, now that the President has taken a position against People's Initiative,
you are reviewing the rules of COMELEC with respect to the supposed law of 6735. Would there be a possibility that the COMELEC will revisit the 14 billion item in your budget, realign it for the purpose of spending it on what you really need, on capital outlay and PS, that is the creation of positions, which is well within your power to do so. Would that be correct? Madam Chair, Your Honors, and this is for the record, even before the NBank had voted yesterday to suspend any and all proceedings, including the effectivity of our COMELEC Resolution 10650, we already had in our mind the items by which this 13 billion pesos is to be spent, and definitely all of these items which this representation is willing to submit to this committee does not pertain to any people's initiative or any plebiscite in relation thereto. Can you submit, Mr. Chair, once it is done, the realignment of COMELEC insofar as these allocations are concerned? Again, given that COMELEC as an independent constitutional body can realign from within your agency, given the direction given by the President as well, and how things are running. Yes, Madam Chair, Your Honors, we will do that. In fact, we will return to the items which were reduced in as far as the amount is concerned. Ibabalik po namin yung lahat ng nawala sa amin. Kindly inform us when this is done, Mr. Chairman. Definitely, Madam Chair, Your Honors. Now, on the resolution to suspend further consideration of this people's initiative, the ground given was that you would review your rules. Would that be correct? That is correct, Madam Chair, Your Honors. For the information of the good COMELEC Chair, there are several petitioners, including the Senate, who are planning to seek a clarificatory ruling, as may be necessary from the Supreme Court, because as stated by Justice Ascuna, how can you come up with rules for a law that is inadequate and insufficient? Although I acknowledge the fact that these rules were issued prior to your term as chairman of the Commission on Elections. That's right, Mr. Chair, Madam Chair, Your Honors, but the suspension of our rules does not preclude anybody going to the higher court to question the same rule that we suspended. Again, just informing the good chairman that there are such plans to go up before the Supreme Court to precisely question that, and perhaps this would be considered as a condition precedent, given a pendency of a case should that time arise this week or next week, for the COMELEC to be more prudent in issuing new ones until, if at all, those cases are resolved when the time should come. Definitely, Madam Chair, Your Honors, we will seriously consider the suggestion of the good Senator. Thank you, Mr. Chairman. Thank you, Madam Chairman. Madam Chair. Thank you very much. Senator Tolentino, please. There's a manifestation. And thereafter, Senator Risa, is that correct? Thank you. There's a manifestation of gratitude. I'd like to thank Justice Escarpio and Ascuna for clarifying all of this as a constitutional law junkie. I think, Madam Chair, I think we have to really assert the Senate's right to implement Article 6, Section 16 of the Constitution, which refers to, and I quote, each House shall determine the rules of its proceedings. And this has been affirmed several times with the Supreme Court itself. Maraming salamat po sa dalawa po nating ginagalang na maestrado. Yan. Yan mga kabansa ko, mga kababayan, yung nagsalitang mga senador, justice, tungkol sa mga batas, sa mga ano, tama na yun. Kasi nga, yung batas,
matuwid naman yung batas. Kung ginagawa ng mabuti ng tao, matuwid ang batas. Pero yung batas ginawa dahil sa masama. Kaya nagkaroon ng batas dahil sa masama. Pero nung mga panahon, kasi nasusulat naman sa kasulatan ang lahat ng bagay na mga sinasalita. Ang batas, ang unang-una utos lang yan eh. Unang-una utos lang. Kaya lang, hindi naman tinutupad, kaya naging batas. Nasusulat yan sa kasulatan ng Diyos. Ang batas, ginawa dahil sa hindi matuwid. Sa mga taong mamatay tao, sa mga taong magnanakaw, sa mga taong sinungaling, kaya may batas. Pero kung wala naman magnanakaw, walang sinungaling, walang mandaraya, walang power yung batas eh. Walang kapangyarihan ang batas. Kaya lang sa dami ng mga magnanakaw, unang-unang matataas pang katungkulan, kung alin ang magagandang damit, yun ang mga magnanakaw eh. Ngayon, sapagkat ito, gobyerno ng Diyos ito, kung buong mundo ay binabalita, Diyos na buhay ang nangangaral dito at dumating na. Ang pamagat ng mensaheng ito, sinasabi ang pamagat. Mga hari, makipagtipan at 24 senador. Nagbigkas ako dito ng 24 senador kasi naririnig ko mga salita ng senador, ang bibilis, mga English pa. Samantalang Pilipino tayo, kailangan Tagalog. Bakit nga ini-English? Tagalog naman tayo. Puro naman tayo mga Pilipino, nagkakaharap-harapan. Bakit nga ini-English? Ay, para madaya, kasi maraming walang alam sa English. Kaya nangyayari, maraming mandaraya kasi English zero. Dapat Tagalog. Ay, Tagalog. Pilipino. Kaya yung batas, butas yan. Bakit naman ini-English? Ang batas naging butas. Bakit? Ay, para makalusot yung may pera. Kung hindi butas, hindi makakalusot yung may pera. Kaya nga, ang pinakamataas na batas, ang batas ng Diyos, yung pinakamataas, hindi nasusuhulan ng pera. Kaya ito, ang pamagat nito, mga hari, makipagtipan at 24 senador. Pinagtibay, Malakias 2:5 hanggang 10 at talata 10. Ezekiel 17:16, Hebreo 4:12, talata 4, Juan 12:34, talata 23. Ayun, kasi binasa na natin ito. Ang iyong mga pamagat bilang katibayan sapagkat ang Justice Pablo Natsanil nagkaroon ng demanda panahon nito. Babasahin natin Malakias 2:5. Ang pinakamagaling na batas, yung batas ng Diyos, hindi pa bago-bago.
Malakias 2:5. Sinasabi dito, Malakias. Malakias. Yes. Ito, sinasabi dito, Malakias 2:5. Ang aking tipan ay buhay at kapayapaan sa kanya, at aking mga ibinigay sa kanya upang siya'y matakot at siya'y natakot sa akin, at siya nagpakababa sa aking pangalan. Ibig sabihin, ang Diyos may tipan para ang tao magkaroon ng takot sa Diyos. Kaya nang malaman may tipan ang Diyos, nagpakababa ang tao. Kahit hari, nagpakababa. Nang malaman mayroon tipan ang Diyos. Dito sa talata 10, sinasabi, wala baga tayong lahat na isang ama? Hindi baga isang Diyos ang lumalang sa atin? Bakit tayo nagsisigawa ng paglilino, bawat isa laban sa kanyang kapatid, na nilalapastangan ang tipan ng ating mga magulang? Pagka ang isa laban sa isa't isang kapatid, naglalaban, naglilino na, nagka-traidor na, ay sinisira na yun ang tipan. Hindi na nakakilala yun ang tipan ng Diyos. Kaya sinasabi dito, dinalapastangan ang tipan ng ating mga magulang. Kasi hindi na nakakilala yun ng Diyos, sa tipan ng Diyos. Ngayon dito, sa Ezekiel 17, 16, sinasabi dito, Ezekiel 17:16. Buhay ako, sabi ng Panginoon Diyos, tunay na sa dakong tinatahanan ng hari na pinagawan sa kanya hari, na ang sumpa ay hinamak niya at ang tipan ay sinira niya. Siya nga'y mamamatay sa gitna ng Babylonia na sa kasama niya. Ibig sabihin, ang hari na sumira ng tipan, magsusugo ang Diyos ng mas mataas at saka intelligent, magsusugo na yung hari na yun hulihin para patayin. Di sinasabi sa gitna na nakasama niya sa Babylonia. Unawain, ang Babylonia nung panahon doon yun sa doon sa may Persia, Grecia, kasi una Babylonia, tapos Persia, nagbangon, tapos nagbangon Grecia, pagkatapos Roma, pagkatapos dumating ang anak ng Diyos. Yeah. Ang Babylonia, dakilang bansa yan. Sa mga katuwid, sa panahon ngayon, ang Babylonia, ang Amerika. Kaya ang Amerika, si Marcos nakipagtipan sa Amerika, ay kung hindi si Marcos kumilala sa Diyos, yung Marcos Jr. hindi kumilala sa Diyos, ay sinisira niya yung tipan ng Diyos. Sinisira. Ay baka
dalhin sa Amerika. Kasi ayaw naman makinig sa Diyos. Pinapalapit, ayaw. Kagaya nito, pamagat, mga hari, makipagtipan. Makipagtipan sa Diyos, pati yung 24 senador. Kaya nagpatugtog ako kanina ng tape tungkol sa Senado. 24 senador, puro English ang salita. Hindi nagtatagalog. Kaya nagiging lahi ng magnanakaw. Sinasabi Tagalog ang salitain. Mga hukom pa naman, mga ano. Pilipino. Kaya ito, sinisira ninyo ang tipan. Itong tipan na ito sa panahon ngayon, Tagalog. Ang salita, pandaigdig. Sa sauli ng Diyos, ang dalisay na wika. Sapagkat binaboy ito ng mga Kastila, binaboy ng mga Amerikano, saka yung mga batong bansa. Nakalimutan. Kaya dyan sa Senado, puro English. Kongreso, puro English. Gumaya kayo sa mga bumaboy ng bansang ito. Tagalog, pambungon kayo sa sauli ng Diyos. Dito sa Juan, Hebreo 4:12, talata 4. Hebreo. Hebreo 4:12, talata 4. Sinasabi dito. Sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa at matalas kaysa alinmang tabak na may 2 talim at bumabaon hanggang sa paghihiwalay ng kaluluwa at espiritu ng mga kasukasuan at ng utak at madaling kumilala ng pag-iisip ng mga haka ng puso. Ito na, salita ng Diyos ito. Sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay. Yan. Bakit buhay ang salita ng Diyos? Ay ito yung kautusan niya eh. Kautusan ito noong mga panahon. Ngunit sa panahon ngayon, paghatol, batas na ito. Ang Biblia, batas ng Diyos. Ang salita ng Diyos ay batas ng Diyos. Talata 4. Sinasabi dito, sapagkat sa isang dako ay sinabi niya ang ganito tungkol sa ikapitong araw at nagpahinga ng ikapitong araw ang Diyos sa lahat ng kanyang mga gawa. Yan. Sa ngayon, 7 araw, huling araw na. Nagpahinga ang Diyos sa kanyang gawa. Ay, kung nagpahinga, ibig sabihin, walang ginagawa. Mayroong ginagawa. Kaya lang, hindi na nagtatrabaho kasi tapos na ang mga gawa niya. Hindi na siya nagtatrabaho. Kumbaga sa pinagsisilbihan na lang siya. Halimbawa, gusto kumain. Pipindot lang. Ibig sabihin, pag pinindot, darating ang pagkain. Gusto niya magsalita. Kakausapin niya ang mga alagad. Ay pipindot lang. Yan ay ibig sabihin, nagpahinga na ang Diyos. Siya ang, kumbaga sa siya ang tagapindot. Ibig sabihin, pinipindot niya, kapangyarihan yun. Pag pindot niya, may darating. Ito yung sinasabi, nagpapahinga na siya. Ngayon, ako naman ang nakikita dito, sapagkat ang Diyos nagpahinga na. Gusto niya magsasalita siya. Gusto niya kumain, kakain siya. Gusto niya kung anong gusto niya, ay ibinibigay sapagkat ang sabi niya, ang kailangan ko, kailangan ibigay. Ngayon, kung ako naman ang nagbabasa dito ng salita ng Diyos, ay ang kailangan ng Diyos
ang ikasampung bahagi, ibigay. Ha? Sapagkat hindi na siya magpaparot pa rito, hindi kagaya doon sa Roma, paparot pa rito. Pati ang mga misyonaryo niya, doon sa Roma, nagpaparot pa rito. Ay ngayon, hindi na. Gaya ko, misyonaryo ako. Ay hindi na, dito na lang ako, salita na lang salita. Tinutupad ang kanyang kasulatan. Kasi ito gobyerno ng Diyos, pambuong mundo. Ay sinasabihan ko mga senador, presidente, maging taga-ibang bansa. Kasi kompleto naman itong computer. Nakakarating sa kanila sa pamamagitan ng pag-post at sa pamamagitan ng subscribe, kakarating. Gaya ngayon, nag-meeting ang mga senador, mayroon mga hukom, mga justices, ay nag-subscribe ako. Ang sabi ko, bring one thing to the God temple. Mabasa nila, makinig sila. Ay gaganapin nila. Mayroon pala sinasalitaan Diyos na nabasa ko dito sa subscribe at saka sa post. Comment. Mabasa. Dito, sa Juan 12:34, sinasabi. Ito sa Juan 12:44. Sinasabi dito. Juan 12:34. Sumagot nga siya ng karamihan, aming narinig sa kautusan. Aming narinig sa kautusan na ang Kristo ay lumalagi magpakailanman. At paano sinasabi mo, kinakailangan na ang anak ng tao ay mataas? Sino ang anak ng tao? Ito dito, ang nagsasalita dito, kasi sinabi, sinagot nga siya ng karamihan, aming narinig sa kautusan na ang Kristo ay lumalagi. Kaya ang Kristo ay kaanak ng tao. Sino? Anong araw? Ang sabi ni Jesus, ang Jesus, yun ang Kristo. Yan ang sabi ni Jesus nung araw. Ito naman. Pero hindi naniwala. Basta Kristo kami. Hindi kami naniwala sa iyo, Jesus ka lang. Ang sabi ni Jesus, pag naitaas na ang anak ng tao, saka kayo maniwala. Kaya nga, naitaas ang anak ng tao. Pinatay naman. Ngayon, itataas uli. Pangatlong dating. Pangatlong dating. Ay, paano maitaas? Ay, magkasama sila eh. Ang Diyos kataas-taasan, Ama. Ang Jesus, Hari. Ang Kristo, ano naman? Ay magkasama, hari rin. Kaya tatlong hari. Kaya mayroong sinasabing karawan, Enero 6, tatlong hari. Ang tatlo nagkakaisa, ayon sa Juan 5:8. Uno Juan 5:8. Tinalinhaga doon, Espiritu, dugo, tubig. Ang Espiritu, yun ang Ama. Ang dugo, si Jesus. Kasi sinagsak. Si Jesus sinagsak. Lumabas yung tubig. Lumabas yung dugo. Ang Kristo, pinalo.
pinalo naman ang Kristo. Bato yun, pinalo ni Moises. Lumabas tubig. Kaya nakainom sila. Nabuhay ang mga Israel. Kasi nuuhaw mamamatay na Pinalo ni Moises ang bato. Lumabas tubig. Yun ang Kristo. Ngayon, kumutalinaga, ang sabi ni Jesus sa 12 apostol, kasi naibigay kay Jesus ang gobyerno, ang buong mundo. Ang sabi ni Jesus, magbautismo kayo sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Sabi sa mga apostol, ay nagbautismo nga. Nakilala. Yun ang sinasabi, itinaas na. Ngunit, sa panahon ng pangatlong dating, muling luluwalhatiin. Ibig sabihin, muling itataas. Hindi na sila mamamatay. Hindi na maghihirap. Nagpapahinga na. Bakit? Yari na yung gaway. Ngayon, mayroon tayong katastasan ng kuman ng tao. Ay may gawa siya Doon, mapapatutuhanan kagaya ko. Hindi naman akong buong mundo. Ay makikita ng mga may gawa ang Diyos. Kung ikaw sumampalataya ka sa Diyos na buhay, kasi tapos na ang mga gawa nagpapahinga na ang Diyos. Ay yung gawa na ginawa niya, sinaksihan niya ng 12 apostol. Yun ang ipapangaral sa buong mundo. Kaya lang, sa panahon ngayon, kailangan makipagtipan, makipagkasundo. Kaya ang pamagat nito, mga hari, makipagtipan. Tinatugtog ko yung tip, mga sinador nandyan, 24 senador, ay makipagtipan. Ito, 1 Corinto 10:4, 1 Corinto 10:15, talata 4. 1 Corinto 10. 1 Corinto 10. Sinasabi dito, 1 Corinto 10, talata 4. 1 Corinto 10. Na siya sa amin ay nagligtas sa gayon lubhang malaking kamatayan at nagliligtas na siya naming inaasahan na siya namang maliligtas pa sa amin. Na siya namang magliligtas pa sa amin. Yan. Ibig sabihin dito, tatlo ang sinasabi dito kaligtasan. Nawain, sinasabi na siya sa amin ay nagligtas sa gayon lubhang malaking kamatayan at nagligtas na siya naming inaasahan. Dalawa na, sinabi pa, na siya namang magliligtas pa sa amin. Yun, tatlo. Kaya paano yan malipol ng mga satanas? Tatlo. Magliligtas. Dito sa 4, may talata 4, sinasabi dito, na siyang 14 pala, 14, sinasabi, Corinto 10:4.
Dito, 1 Corinto 14. At lahat ay nagsiinom sa isang inumin din yaon sa Espiritu, ah, sapagkat nagsiinom sa batong yaon sa Espiritu na sumusunod sa kanila, at ang batong yaon ay si Kristo. Ito na yan. Nagsiinom sila. Nagsiinom sa bato. Kasi pinalo ni Moises yun eh. Lumabas tubig. Yung bato eh, sinasabi dito, si Kristo. Yan. Nagligtas si Kristo. Bakit? Ay nakainom, nauuhaw ang Israel. Nakainom. Ay yung bato pala yun, si Kristo. Kaya ito na tatlo na ang tagapagligtas. Ang Ama, ang Anak, at ang Espiritu Santo. Inalinhaga ngayon, ang Ama, Espiritu, ang dugo, si Jesus. Ano naman ang Espiritu Santo? Ibabautismo. Ay si Kristo yun. Si Kristo. Yun ang tubig. Ngayon, dito naman sa ano, Juan 12:36. Dito sa Juan 12:36, sinasabi, Juan 12. Ito, 36. Samantalang nasa inyo ang ilaw, ay magsisampalataya kayo sa ilaw upang kayo maging mga anak ng ilaw. Ibig sabihin, liwanag. Liwanag. Liwanag sila. Arin, araw, liwanag. Ang Ama. Alin pa, ang buwan, liwanag. Si Jesus. Alin pang liwanag? Bituin. Si Kristo. Sumampalataya kayo sa ilaw. Ito sinasabi dito. Ilaw. Ang araw nagkatawan tao, yun ang Ama. Ang buwan nagkatawan tao, yun si Jesus. Ang bituin nagkatawan tao, yun ang Kristo. Unawain ninyo, ilaw. Tatlong nagliligtas. Puro ilaw yan. Dito sa ano, Gawa 14:16. Gawa 14:16. Sinasabi dito, Gawa 14:16. Na ng mga panahon nakaraan ay pinabayaan niya ang lahat ng mga bansa ay magsilakad sa kanilang mga sariling daan. Yan. Mga unang mga panahon na nagdaan. Ibig sabihin mga unang mga panahon pa ni Adam, Noe, Abraham, Isaac, Jacob, Moises, hanggang kay Panginoon Jesucristo. Pinabayaan. Ay kailan? Ay 6 na araw yun eh. Habang gumagawa ang Diyos naman, gawa ng gawa. Masama at mabuti, pinabayaan niya. 6 na araw yun eh. Ay ikapito. Tatanong ang hukuman, ay kailan natapos ang 6 na araw? Pagpaubayan ng Diyos. Ay 1873. 6 na araw yun. Sa panahon ngayon, pumapasok na tayo sa ikapito. Kasi ang isang araw, 1,000 taon. Pumapasok na tayo sa ikapito. Pamamahalan na ng Diyos na buhay. Ayan, may sinasabi 1,000. Ay tapos ng 1,000 kasi
500 sa Roma, patayin si Jesus. Pagdating ng ang mga panahon, ang bansa naman ito, tinawid. Sino ang tumawid? Ang Kastila. 1521. Ay 500 at tapos na rin ang 500. 1,000. Ay, tapos na. Kaya yung mga yung mga comment, time end, snake, dragon, evil mankind. Sinisitasan ko, Episo 4:27. Sabihin, huwag nang pagbibigyan ang mga diablo. Kaya nga, nalalaman na ngayon mga diablo. Bakit? Ay inihayag ng Diyos yung mga malalim na bagay ng diablo. Nag-aangkin liwanag. Pala. Kadiliman. Kaya nangyari, mga piki na. Mga piniki na kayo. Kaya nga, ito. Ang pamagat nito, mga hari makipagtipan at 24 senador. Bakit? Nandiyan ba sa kasulatan ang 24 senador? Ay, basahin ninyo ang Biblia para maunawa ninyo na may 24 senador. Basahin ninyo Biblia. Dito sa Apokalipsis, nandiyan. Saka iba pa, maraming mga sitas. Kailangan magbungkal din kayo, mga senador, mga presidente. Bungkalin ninyo ang Biblia para magkaroon kayo ng buhay na walang hanggang. Kasi nga, pinabayaan tayo ng Diyos 6,000 taon. Ngayon, huling araw na. Dumating ang huling araw, yari ng kasulatan ng Biblia. Tapos na. Mula Genesis hanggang Apokalipsis. Tinapos na ng Diyos. Dumating ang kanyang hatol. Ito na yun. Sa naman, 2 Thessalonica 5:2. Dito sa 2 Thessalonica 5:2. Sinasabi dito. Dos Thessalonica 5:2. Dos Thessalonica. Ang mga ito. Timothy pala ito. Dos Thessalonica 5. Ang gusto sinasabi dito. Makita ito na lang itong isang Biblia, kung marami naman Biblia tayo, pag hindi ko makita dito sa isa, ito naman isang Biblia. Dos Thessalonica. Ang Biblia, buong mundo ito saligang batas. Mayroon maliliit na litra hindi ko makita. Dito tayo sa malaking litra. Dos Thessalonica. Dito. So, sinasabi dito. Dos Thessalonica.
Uno Tesalonica pala ito. Uno Tesalonica 5:2. Sapagkat kayo rin ang mga lubos na nakakaalam na ang pagdating ng kaarawan ng Panginoon ay gaya ng magnanakaw sa gabi. Yan. Itong sinasabi dito na ninakawan na kayo. Kasi ang pagdating nga ng Panginoon, gaya nagmagnanakaw sa gabi. Bakit? Ay nung unang dating, pinatay. Nung ikalawang dating, sinabi niya, ako darating parang magnanakaw. Kaya ito na, ninakawan na kayo. Kaya ako dito nagsasabi na kayo, mga piki na. Hindi ninyo alam ang pangalawa eh. Bakit? Ay, sinasabi dito, ang pagdating niya, parang magnanakaw eh. Hindi ninyo alam eh. Ang inyong pangangaral, nakikita ko dito sa buong mundo, ang pangangaral, pangalawa, na darating pa lang. Dumating na eh, ang pangalawa. Kaya naging piki na ang mga mangangaral sa buong mundo. Ngayon mayroon hukuman ng tao, pandaigdig. Kaya sa Amerika, mayroon sila doon hukuman tungkol sa spiritual government. Amerika mayroon. Tinatawag na hatulan ito ng Amerika. Kasi ang Amerika hindi alam ng pangalawang dating. Sasabihin ng Amerika ay paano namin hindi malalaman, malaking bansa kami. Hawak ba ninyo ang pag-iisip? Ang mahawak ang Diyos eh. Paano ninyo malalaman? Hindi naman kayo Diyos, Amerika. Diyos-Diyosan ng Amerika, hindi Diyos. Tapos na sila. Ang pangalawang dating, bagamat panahon ng panahon ng emperador ng Amerika, dumating ang Panginoon pangalawa. Hindi nila nalaman. Ba't ikaw, alam mo? Ay, alam ko. Ay, paano? Kaya nga, siyasatin ninyo, may hukuman naman kayo, pambuong mundo. Kung bakit nalaman ko, siyasatin ninyo. Kasi ang Diyos nga, may mga gawa eh. Siyempre, ipapakita ko ang gawa ng Diyos. Dahil doon sa gawa, mapapatunayan na dumating na siya. Kasi yung gawa, hindi naman akin. Pinasaksi lang sa akin. Kaya mapapatutuhanan, saksi ako sa pangalawang dating. Ito ang sinasabi dito. Ngayon, dahil ito, para magnanakaw, kung ididiretso natin ang basa, sinasabi dito sa 3, huwag kayong padaya kanino man sa mga anumang paraan sapagkat ito'y hindi darating maliban nang dumating mula ang pagtaliwakas at mahayag ang taong makasalanan ang anak ng kapahamakan. Yan. Ibig sabihin, ikininto ng Diyos sa kanyang mga alagad ang malalim na bagay ni Satanas. Ang Satanas, sa panahon nito, kapahamakan na mapapahamak. Bakit? Ay, ang malalim na bagay na ginagawa ni Satanas, ay ano bang malalim na bagay? Ay, gaya yun dyan sa PSO. Pinasok ni Satanas, yung sugal, PSO. Nung araw, pinapasok ko yan. Ay, nabibigyan ako ng mga
40,000 na halaga tungkol sa gamot. Kasi nga ako, misyonaryo, marami akong inaano namang may sakit. Nabibigyan ako halagang 40,000, 20,000 para doon sa mga may sakit nung araw. Paglalakad ko kasi nandiyan naman yan sa Quezon City. Iiso na yan. Ngayon, ay inihayag ng Diyos. Milyon-milyon. Halos bilyon pa. Wala, nagpupunta kay Satanas. Wala na yung mga hingin ng tulong. Wala na. Sapagat yan, PCSO, sa mga humihingi yan ng tulong yan, pupunta dyan, mga gamot yan, ay wala na ngayon. Kawawa yung mga tumataya na gustong tumama. Itong sinasabi dito, sa liwakas na ito, at mahayag ang taong makasalanan, ang anak ng kapahamakan. Ay sino ba? Ay, presidente natin. Bakit hindi niya inaalis yung mga makasalanan dyan? Ay siya yung puno eh. Ang Pangulo, puno ng mga makasalanan. Hindi inaalis. Si former President Duterte, pinaalis ka agad pag nakita makasalanan. Ay, ito si Marcos, tinatawagan pa sa cellphone. Ay, ano na, yayaman na ba tayo? Biro mo. Ibig sabihin, nagpapayaman. Ay, imbis makatulong, sila lang. Anong ibig sabihin yan? Dumating mula ang pagtaliwakas at mahayag ang taong makasalanan, ang anak ng kapahamakan. Nandiyan nagsisigaw-sigaw yung Marlika. Sa Amerika naman siya. Ako dito nagsisigaw-sigaw din. Pero salita ng Diyos naman sinisigaw ko. Ngayon, ito pang katibayan. Dulo na ito. Ay nagkakaroon ng mga meeting sa Senado. Meeting. Nagkaharap-harapan sila. Ay magdanakaw naman. Juan 12:40. Sinasabi nito sa Juan 12:40. Pag hindi kayo lumapit sa Diyos, ay sigurado na kayo. Ayon sa Apokalipsis 20:15, sigurado na kayo doon. Sa Juan 12:4, ang lumapit ay mapalad. Kung nandiyan si Satanas nakatira, paano makalapit yan? 12:40, sinasabi nito. Binulag niya ang kanilang mga mata at pinatigas niya ang kanilang mga puso. Baka sila'y makakita ng kanilang mga mata at makapunawa ng kanilang puso at magbalik loob at sila'y mapapagaling ko. Yan. Ibig sabihin si Satanas ang kumikilos para bulagin ang mga mata. Sinasabi nito, binulag nila ang kanilang mga mata at pinatigas niya ang kanilang mga puso. Ay pinatigas. Si Satanas yan. Kasi sa panawagan ito, magbalik loob, magbago, maglinis ang ng Diyos ng buhay.
ay binulag ng diablo ang mata. Ibig sabihin, hindi makakita ng liwanag, ay hindi na makakapagbalik loob. Binulag, sino ba? Paano nabulag? Ay diablo eh. Kadiliman eh. Ha? Ah, bakit naman sabi mo nakakapagnakaw? Ay nabulag sa katotohanan. Nabulag sa katotohanan. Kaya nakakapagnakaw, wala sa katotohanan. Wala. Dalawa lang naman yan eh. Sinasabing patay. Eh bakit lumalakad patay? Ay patay sa pananampalataya, hindi patay literal. Kasi kung patay literal, nakabaon na yun sa ilalim ng lupa. Patay yan sa pananampalataya. Si Marcos, patay. Walang pananampalataya, ibig sabihin yan. Dito, babasahin na natin ang diretso sa Hebreo. Ito Hebreo. Ayon sa Hebreo 8, sinasabi dito. Diretso natin hanggang 13. Ang Diyos, ang pamagat nito, mga hari makipagtipan at 24 yung senador. Kasi nagpatagtog ako ng tape. Yung mga senador, hindi pa rin nakakaunawa ng salita ng Diyos. Salita ng Diyos, yun ang matuwid na batas. Hebreo 8. Madali lang ayusin. Kung matuwid na batas ang gagamitin mo, hindi ka bagong batas. Eh walang kaayusan. Nagagastos yung mga bilyon-bilyon halaga na nanakaw. Kaya nangyayari, gutom, kawawa. Ako naman, ay lingkod ako ng Diyos. Paglingkod ng Diyos, wala nang kulang. Dito, sinasabi dito, 8:1, Hebreo. Ang kinauuwian nga ng mga bagay na aming sinasabi ay ito. Mayroon tayong isang dakilang saserdote na nakaupo sa kanan ng luklukan ng karangalan sa mga langit. Dakilang saserdote. 2. Ministro sa santuario at sa tunay na tabernakulo na itinayo ng Panginoon, hindi ng tao. Mangyari ang itinayo ng Panginoon, dakilang kapisanan ng Diyos. Bakit dakila? Ay ang Diyos dakila eh. Ha? Kaya nandun siya sa dakilang kapisanan ng Diyos. Yan ang sinasabi na itinayo. Yan ang kanyang itinayo. 3. Sapagkat ang bawat dakilang saserdote ay inilagay upang maghandog naman sa ganitong kinakailangan din naman siyang magkaroon ng anumang paghahandog. Yan. Anong ihahandog ng Pangulo? Wala namang pananampalataya. 4. Kung siya ngay nasa lupa, ay hindi siya saserdote sa anumang paraan, palibas ay mayroon ng nagsipaghandog ng mga kaloob ayon sa kautusan. Ibig sabihin, tinikina yung mga tagalupa ng mga pastor, ministro. Sinasabi dito, hindi na saserdote. Anong gawin? Makipagtipan, makipagkasundo. Kasi, para hindi kayo na maging piki. 5. Na naglilingkod sa inyo
at anino ng mga bagay na sa kalangitan, kaya naman ni Moises na pinagsabihan ng Diyos ng malapit na gawin ng Diyos ng malapit na gawin niya ang tabernakulo sapagkat sinabi niya, ingatan mo na iyon, iyong ganap, ingatan mo, ah, ingatan mo na iyong gawin ang lahat ng mga bagay ayon sa anyong pinakita sa iyo sa bundok. Yan. Ibig sabihin ang Diyos, mayroon ipinakita gawa sa bundok. Dahil datapwat ngayon kinamtan niya ang ministeryong lalong marangal palibasa siya na may na siya na may tagapamagitan sa isang tipan lalong magaling na inilagda sa lalong mabuting pangalan. Ano yun? Nilagda. Kaya nga, kung kayo, mga pastor, ministro, hari, kasi sinugo, ay may katunayan kayo dapat na kayo sa pamamagitan ng Diyos na buhay, kayo naging hari, naging pastor, naging ministro. Bakit? Ay sinasabi dito, dinagdaan eh. Ha? Mabuting tipan eh. 7. Sapagkat kung ang unang tipang yaon ay naging walang kakulangan, ay hindi na sana inilahanap ng pangailangan ang ikalawa. Yan. Ikalawa. Bakit may ikalawa? Ay ito na yung ikalawa. Ang una doon sa Genesis hanggang sa Kayoswe. Yun ang sinasabi na unang tipan. Ang ikalawa, dito na sa Mateo. Ito na yun, ikalawa. Mabuting linagdan ito ng Diyos. Ngayon, ikinalat ito sa buong mundo. Ngayon, linimbag pambuong mundo. Sari-saring wika. 8. Sapagkat sa pagkakita ng kakulangan sa kanila, ay sinabi niya, narito dumarating ang mga araw, sinabi ng Panginoon, na ako'y gagawa ng isang bagong pakikipagtipan sa sangbayan ni Israel at sa sangbayan ni Juda. Yan. Ngayon ang Israel, yun ang tinatawag ngayon, bagong Israel, Mindanao. Ngayon ang Juda, ayun tinatawag ngayon, Jerusalem. Ang Luzon na. Ano nung, bakit may Bethlehem? Ay tinatawag na yung lupain, binabaan ni Maria. Yun ang Bethlehem. Kasi si Jesus taga Bethlehem. Tumawid si Jesus sa Jerusalem. Doon na sinasabi Juda. Luzon na yun. 9. Hindi ayon sa tipang aking ipapakipagtipan sa kanilang mga magulang ng araw na sila'y aking tangnan sa kamay upang sila'y ihatid sa labas sa lupay ng Ehipto, sapagkat sila'y hindi nanatili sa aking tipan at akin silang pinabayaan, sinasabi ng Panginoon. Sana Ehipto, ang Ehipto, kung ikaw hindi, ayaw mo sumunod sa Diyos, taga-Ehipto ka. Ayaw mo sa Diyos, Ehipto ka. Hindi ka pa nababago. Hindi ka pa. Na sinasabi kasi tatlo eh. Pagbabago, paglilinis. Kung Ehipto ka pa, hindi ka pa nalilinis at hindi ka pa nasasakop ng Diyos. Kasi ang Ehipto, umalis doon ang mga lingkod ng Diyos, Israel, umalis sa Ehipto. Kailangan umalis kayo sa Ehipto. Ano bang ito? Ay nasasakop pa kayo ng mga sari-sari ninyong kagustuhan. Sakop pa kayo. Kung kayo, papasakop kayo sa Diyos, aalis kayo sa Ehipto.
magiging ano kami, ay magiging bagong Israel, bagong Jerusalem, bagong Bethlehem. Linuluma na yung Egypto. May ba mayroon Egypto? Bago. Kaya lang ang Diyos ang magtuturo. Bagong Egypto. Yes. Sapagat ito ang pakikipagtipan aking gagawin sa sangbayan ng Israel. Pagkatapos ng mga araw na iyon, sinasabi ng Panginoon, ilalagay ko ang aking mga kautusan sa kanilang pag-isip at sa kanilang mga puso at aking isusulat ang mga ito at ako'y magiging Diyos nila at sila magiging bayan ko. Ito na, kayong mga senador, ay kautusan pa ng Diablo, pinag-uusapan ninyo mga bata. Tapos na yan, linuma na. Mga batas naman ng Diyos, kautusan ng Diyos, ang dapat ninyong ituro. Bayan. Ay paano? Ay kilalanin ninyo ang Diyos. Ha? Dito sa 11, at hindi magtuturo ang bawat isa sa kanyang kababayan at ang bawat isa sa kanyang kapatid na sasabihin, kilalanin mo ang Panginoon sapagkat ako'y makikilala ng lahat mula sa kaliit-liitan hanggang sa kadakidakilaan sa kanila. Pero mo? Ha? Kaya kayong mga ministro, pastor, mahari, gobernador, senador, congressman, ay tinuturo ninyo. Ito sinasabi dito ng Diyos. At hindi na magtuturo ang bawat isa sa kanyang kababayan. Tinuturo ninyo. Sinasabi. PI. Ibig sabihin PI. Noong araw, Philippine Island yan eh. Ang PI, Philippine Island, ay ginawang English para makadaya. PI, Philippine daw yan. People Initiative. Ha? PI. Ni-English lang ninyo. Para ano? Bakit in English? Eh, para makadaya. Sinasabi ng Diyos, huwag kayong padaya. Ang daraya. Ang batas na matuwid na ginagawad ng Diyos, katuwid-tuwiran. Ay, yung salita ng Diyos, 66 book. Hindi ninyo makuha dito yung mga batas. Matatalino kayo. 12. Sapagkat ako'y magiging mahabagin sa kanilang kalikuan at ang kanilang mga kasalanan ay hindi ko na aalahanin pa. Pero kayo mga hari, malalaking kasalanan ninyo, ay kung makalapit kayo, mapalad. Sapagkat sinasabi dito, at ang kanilang mga kasalanan ay hindi ko na alalahanin pa. Ay, kayo mga senador, congressman, ang lalaki kasalanan ninyo. Impyerno kayo kung hindi kayo makalapit sa Diyos. Kasi walang patawad, walang kapatawaran na huling araw na ito. Pag hindi makalapit, nasusulat doon sa Apokalipsis 20, versikulo 15. Pero kung makalapit, sinasabi dito, ang kanilang kasalanan ay hindi ko na alalahanin pa. Bakit? Ay sabi ng Diyos, ako'y magiging mahabagin sa kanilang kalikuan. 13. Doon sa sinasabi niya, isang bagong tipan, ay linuman niya ang una, sabihin, unang Israel, unang Jerusalem, unang Bethlehem. Una yon,
linuma. Ngayon, ano na? Binago na. Ha? Binago na. Kasi ito yung sinasabi dito eh. Ha? Na sinasabi, ay linuman niya ang una. Ha? Linuman niya ang una. Ha? Ibig sabihin, yung pangalawa, bago. Ha? Bagong tipan. Pangalawa. Ang una, linuman na. Ha? Datapwat ang nagiging luma ay sinasabi dito, ang nagiging luma at tumatanda ay malapit ng lumipas. Malapit ng lumipas, sinasabi dito, matagal na ito eh. Ay sinulat eh. Ay lumipas na. Kaya nga, ang panahon isinasaysay. Kaya hanggang dito na lang, mga kadaglig, mga kabansa ko, mga kababayan ko. Kung sige sa lahat, maraming salamat sa Diyos na dakila, ang Ama, ang Anak at ang Espiritu Santo. At sa apat na sulok ng buong mundo, ang mga hukbo na nagmamalasakit sa Diyos. Marami pong salamat. Hanggang dito na lang sa susunod naman na pananalita.